pinaglalakihan. At talaga namang pinag-isipan ang bawat disenyo ng mga float sa Kawayan Festival ng Sudipen, La Union. Ang mga float, pambato ng 17 barangay na bumubuo sa bayan. Kawayan ang pangunahing pinandisenyo sa karosa. Ang kawayan kasi ang one town one product ng bayan na nagbigay kabuhayan na rin sa mga lokal dahil sa mga produktong nagagawa mula rito. Ang bawat disenyo ng float may natatanging kwento at kontribusyon sa bayan at mga residente. Gaya na lamang ng giant pasiking float na ito o ang tradisyonal na bag na gawa sa kawayan na isa ring kilalang produkto sa bayan. Ang tulay na nagdudugtong sa mga lowland and upland barangays. At mga kabuhayan sa bayan, gaya na lamang ng pagtatabako. Ang float may sarili pang pugon. Pagsasaka at panagdapil dahil sa tanim na tubo ng mga residente. At pangingisda dahil na rin sa saganang yaman ng Amburayan River na matatagpuan sa bayan. May tema ring pambata. At kalikasan na sumasalamin kinamalakas at maganda mula sa nabiyak na kawayan. Alam na nga natin ngayon na parang nawawala na. Diyan na yung mga signature natin, di ba? Mga maganda yung na-preserve nga natin tong culture natin na to. Para pagdating, kasi ito yung unang mga yung unang gamit ng mga tao dito. Di ba? Wala naman yung mga bags na ngayon kundi yung mga ganitong bag. Kaya ito yung dapat hindi mawawala. Kaya talagang nag-focus talaga kami sa yung mga products namin na made out of bamboo. Pagdating naman ng new generation, maaano nila na, ito pala yung kinagisnan ng aming forefathers. Masabong nga rin nga kawayan at ayakan tayo. Masabong nga itandulo tayo, kada ito'y kerong pa tayo, hindi sa balay nga ilib. Alam, amok na haan nga kayo nga maaramid amin daytoy. No awat iti panagtitinulong iti maysa in maysa. Awat iti operasyon iti maysa in maysa. Isu nga pagyamanak iti tulugal maysa, iti an-anos sa sakripisyo kin panagpartisipar iti tulugal maysa. Hindi pa natapos ang selebrasyon dahil ibinida rin ang gawang ingkiwar o tawag ng mga Ilocano sa kakanin. Hinusgahan din ang pinakamasarap na ingkiwar na gawa rin mismo ng 17 barangay. The purpose tayo dito ay Tinumbo and Ingkiwar Festival. Number one is to showcase our native products, native delicacies. Ay so ti pagpanpanak kalmimat dito so di pa nagito yung kangkanin nga naaramid ti in bagas ken dikit nya kay. Ken may kadua ti purpose na is mang-promote ti camaraderie, unity dagiti tattao nang nangruna dagiti bumarangay. Tabayat ti panag-araramid da kadagito nga kangkanen, strengthen di bonding ti tunggal tattao. Naging mahirap daw ang paghusga ng mga hurado dahil sa walang tulak kabiging lasa ng mga ingkiwar. Da pagsasabalyan na tiramanda, ada di nagitgita, ada di nasamsamgit, ada mo di medyo nalablab ay. Oo, kini ada di may isang nga naramanak nga sabsabali, nga ada sabali ti gitana kini bangluna. The consideration ko ti yung bagkal o kakanin is yung texture, yung nga iko nagyahan nga half cook, mabukot ti half cook. When you consider to health, nagyahan nga nasamit kasi this is carbohydrates. Kilala rin ang bayan dahil sa kanilang tinumbo, ang kakanin na niluto sa kawayan. Talaga namang maging sina Chikiting, favorite ang tinumbo.
bigas nga panagkaan iti tinumbo, kung takam lang daytoy, kung awan kutsara, isukit mo laeng. Santo ka na? Lagi mas! Ang mga local delicacies sabay-sabay ding pinagsaluhan ng mga residente. Kanina nga ay nagpamudmud na rin ng mga kakanin at tinumbo. Dahil sa sarap ng tinumbo, nako, naubusan na tayo at itong natira na lang sa atin, itong kakanin, o kung tawagin sa mga Ilocano gaya ko, ay ingkiwar. Kaya naman, matitikman natin itong pinagmamalaki nga na ingkiwar ng mga taga Sudipen. Taste test, mga kasolidor! Bukod nga sa authentic na dikat o malagkit itong ginamit, hindi yung bigas, mas nanunuot yung lasa at mas masarap nga itong lasa nito. At saka yung ginamit na pampalasa, yung tamis nito, hindi yung ordinary na sugar na nabibili sa tindahan o commercial, kundi yung nalalasahan ko yung tamis mula sa asukal na gawa sa tubo. Baka nga sinakub pa itong ginamit nga na pampalasa o pampatamis dito nga sa diket o tinatawag namin na ingkiwar dito sa amin sa La Union. Isa pa! Joan Punsoy, Balitang Solid North.